namin kanina. May namin kanina. Tangin mo. Hindi na sila doon. Tanggal nyo ba? Di ba may wineldingan na sa not? Yung tudloan mo sila? Na itopong nyo ha, sa isa man to. Itopong nyo para okay ang iya, ano. Hindi ka mong karumagi, Metropolis. Metropolis nga dito sa Kuskandayo, no? Lapos. Grabas tagbak, Metropolis. Nanglan pa nila. Damo man to kartong ko ay sila. Yung container mo, Bandong. Yung market. May dalawang market.
dito. Legit lang yan.